Hello, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh mga partner. Okay. Sisita naman to sa agyang kuan. Panguan na derpa agyang president sa France. So pilay tanong agyang derpairan, masyaallah. At agyang kuan natitud ni umiya kapya-pya. So mga partner, yang untuk den tano. Pilay niyo ataya na mga ante kaya mga untuda so tigira na sinay ini order agi nga tibuliran sa Germany sinsa Germany naron na ini order agi nga pilay ni wa untuda sambil desanya mabukay numalay ni kuwang agi lagi do di manistara kanap man ubay star na kanap man ubay circle na kanap man ubay square. So pilay niyo ay kape ni mabu naman nakagya nga kape agya nga kakuniran kadum na milili beto na mga ura kapato so tiswala pantod ni ko pingges to mga ura ka na pato lili beto okay, dito na sini di propasyo sa agya nga kakuniran kate pilay niyo agya nga mga gardiniran at piti barangan lang pakilekar kano at mga partner pilay niyo lang uno pinaka mga pipay para sa tunay niya Allahu Akbar mga piti barangan mga imported mabuhi niya mga pamumulan at yiin na mga piti barangan mabuhi klase mga delug at giya delug pilay tanong partner mga partner na nasinay punsi sa Jakarta buwan yan ang mga pepe mabuka siupira at yung mga partner sa lakoruman mabuhi ni Adelug yun Adelugin ni mabusi sa India so mashallah launap kilay tano siya sa nga edar pag nga presidency sa France na langon na mamahalin kate bay tibarangan sunso pa man na piya makamamasa laman kuha niya na security niya kamera niya na CCTV niya masyaallah yung CCTV niya na Sydney po si iniordira isa Germany pa niya made in Germany yung CCTV siya matatago siya so aya mga tao siya nga aya baka babaling niya sa na mga karangke so mga duwindiya yun na ni pakakakadin niya sa yung CCTV lang masyaallah so tanto siya mabupi ate yang mga karang kaya kiyayam saya pabubaling siya kan mabuti kuan nila iya puro yan na TV mabuti siya sa sariliran mabuti TV masyaallah so milen yun ate ay do antuno naman sinaya kuan sawiti nakate niya kapepe para sa sawiti masyaallah kurita gitira na kurita sawiti Allahu Akbar tantun na lama pitu itu akan ban tunganay na iya ko mapi adar pagi nga presidenta no si isa France to kilay niyo langon na lang malutan urun manika masyaallah kate iya penabula tuwag yan na ini tuwag si ina muntia mga muntia niya yeso kuan na regalo ron ni kita ako si sa presidency mabusi sa Bangkok, Thailand. So kata mga partner yang ada pairan, masyaallah. Tungan na kumapya ate piti barang sa lakoron mabuyag yang ako ang karangkali. Laon na i-order special. So giyap kailan yung mga partner walay nagiwalay yung presidency sa France. Tantod na kumapya adar pa. Secretary niyan di mamaybay masyaallah nalutan si ipupasyo niya kauladulad mga partner ay yang ayadar pairan kilay niyo adem na miya makalalaw na mga nara yang ay pangalan niya mililibitsi na mga nara kaywan na nara adem pa na kumanon ipilipil maugani palkata
Adun pa na pangangayam nila siya materm. Masya Allah, katay mga partner. O pangangayam nila na materm. Sudah makaila siya pero na materm. Nakataya. Allahu Akbar. Ay do, grabe bisyo mapay para sa iya materm. Suwal. Katay. Aduh, mo na mga kuruto na kuhan. Ito na mga di eh. Ano mata. Di pa man na iabog. Aduh na di pa man na kuhan. Mga kurot. Suwal. Aduh, mo na mga kuhan yan. Ano, kaya ka mamasaw na yung mga flower. Kakipapag. Ano mata. Masya Allah. Aduh. Akate so kuhan. Ikadua wala yung mga security ra na mga karangki. Mga partner kate. Ina na what security pa na ng mga security guard sa nga iya palasyo nga presidency sa France. Masya Allah ate mga partner auto ginanap ko lang ni mga tao sa nadisira na ni meeting oy kabenda ad namin ni kuha na release nira nagyong ito ayuda napapantag so di rasya no yun man to di pagto sa nga wala yung nga iya kuha presidente tano pati tayo na presidente sa nga France si Haji Aziz. Oh, kita pengarang lagi yang utama presidente sa France na si Haji Aziz. Masya Allah. Oh, ate ko. Adun pa na mga kormairan. Ate yung mga partner, yung akilidawaleran ay mililibto na mga korma. Oto mga partner, miss na mata. Ate, miyaka, mababa korma. Kailan yung partner na giramay to sa korma, nag-ibintalian. Oto. Natunaw naman eh. Masya Allah. Tigira na labugan din. Yung mga partner, kailan yung na imported ay labugan din. Masya Allah. Tungan na kumapi labugan din. Oto. Ada mo na mga pipinuiran. Masya Allah, kata partner. Yung mga kuha, nag-iip, kailan yun na mga pekwaginan ni tigiran na pipino. Ada pa na mga babasalon mabugi, na mga imported mabugi niya babasal. Kataya, Allahu Akbar, piya ka mamasa. Kataya, pano kayo rante. Kuhan, raon na kayo rante. Iip, kailan yun, mga turisan, na kayo rante. Kataya, pano kuhan nila. Sa susunod mabugi ni ka, klase akuan, palaw. Kalaman, pakilay niyo. Kanap manubabayulit, na kanap manubarid, na kanap manubaping ka. Natunaw nung manay. Ay do, sino rin akuan? Yun ang mga imported eh, kung mga labugan din. Masya Allah. Niya ka pepe. Kata ubo na labugan din, mga partner. Pakilay niyo. Masya Allah. Oto pa no, imported mabuo sa gingiran. Katay ang mga partner saging katay so imported maburon na yakuan watermelon katay nasa lakoron mabuin ni Masya Allah. Ito naman di so nga rano na yaraon bituilas mga partner yun na bituilas ay Masya Allah. Natunaw naman ay do samide. Gitigira na white beans. Gira mabuhay ko man. So, makaila sa raw na white beans na mga partner. Raw na iya white beans. Masya Allah. Raw na iya piti berangan. Nasisya. Hataya. Sa lakoron mabuhay ni. Gitigira na ko. Misti sa raw na kudalis. Iya partner na raw na kudalis ay. Matang, piyang makamamasad na yan. Kataya, ay na, sa lakoron man na Suti Allah. Kataya, isa mabuhay ni kaklase babasal. Kailan yun na isa mabuhay na kaklase araw na babasal. Kataya pa. Kataya. Isudiyan ni bubanong. Na imported ay kayo po. Mga partner. Araw na mabuhay niya, kayo po. So, di mata o so naiptero na ako, mabay na pinagagaya kayo po, raon na kayo po. So, sumpatan tanong buka tayo. Masya Allah. Nakatayap man. Sa lakoron mabuhay niya ako. Pipino. Ito.
Masyaallah. Imported iya pipino. Hindi ni makapupunsi sa ako. Baghdad. Sa Iraq, gipipino rin sa Baghdad. Ate, sa laurong man ay mabuka ko. Pangsyon na mga lite. Yeah. So tigira na yung ito white beans, naging nakakuha nun na green beans. Masyaallah. Langon na kompleto. Libet ng tan. So mga partner, kata yung mga di sila na di meeting si Sakuan, France. Yung mga pamilitan. Okay. Yeah, kata. Masyaallah. Kata yung factory at Toyota. Yang alikod daw wala, yung presidency sa France na adna factory ro na Toyota. Yung mga partner, kataya. So, yun na lang una yung mga antik ang mga kuwan, truck. Yeah. Nilay niyo, masyaallah. Allahu Rabbi. So, kata, yeli ko dag yung wala, yung presidenta no si sa France. Okay, lay niyo. Kataya, nakat. Anto na pa nagyang edudurang nir. Ito. Pituro na ko sa mida mga partner. Kaya kasi ini. Kaya iso tigiran na mga upama ka-special ito mga elenyo na mas special na Kaya pa kasi yung mga partner na di lang pagibutsar ngita. Okay, di kibutar ngita. Kaya na, sambultin uro. Assalamualaikum. Masyaallah. Kataya, aduh. Nalangon na pitibura nga pagkamuka mo nakitong siya. Langon na yung mga imported kata rapa. At yung mga partner giputuin sa kamo rapa. Iya. Kata sa lakoro mabuhi niya kamo. Yang iya lagi doon na. Ito na mga disyongaran na kamo. Sa kanun ni matawro na mutu. Kali patang. Kataya. Nakataya o special on mga partner. Masyaallah. Kataya. Kaya anyway. Giye na aya ipambetusi na so tigiran akuan. So tiduk. Yung mga partner na gitigiran na kamwa tiduk. Kataya. Masyaallah. Titud na Aido. Langon na miya makalalayar ga kataya. Espesyalom na lamang pira-pilan ka nakatengaw na bumlagi-lagi. Uwi na sesad na kali niya na namida-bida bin sa punan yan. Lagi doon na partner. Tunod na security ron. May line at security ran mga partner. Namata. Yang ay security ran nakarpar pa. Inudiya ka pangagan. Ano ba ni suldi? Kumatan ro nagyangay ako na kailangan na password no. Nakikaya so password din. Nagyong otowa baba black sheep. Kailangan itano di may pagidida. Baba black sheep, have you ever world? Yes, three bags full. Ito lamang sige pagidida tano sa yung otowa baba black sheep na oto. Tumimabukudar pa yung tingin na mama. Okay tadi. Masalah. Oto penuhuan nun. Aduh. Pinaupo, koto. Sala ko rin mabuo na napipin. Tutis wala. Allah. Dito na ipapya ka mamasa. Mga partner. Naneno ka, sumpatan tanubo, iaplitar. Natunaw ay do. Isin na kung mga pipi. Ang buko tawa manusia. Nagipangagi. Nakatang na siyang buwini pangailay sa internet. Nakataya kaya masa-masa ang tanong mga partner at ibig ko itong sa agiyang awalay agiyang presidente sa France kailay nyo atong anay nepya kasi ang mga pawakuan pagkamukamuan ka rarandingan para di kasuldi ang mga tamaing lapindig batiukan tabuuan rengit tandek pela din mabubatan si kailay tandek ang mga pela oto kate ay panay pugog ito na Bermuda. Masyaallah. Sige mga partner, nenukap sumpatan tanubo kapatas. Nanapya si tanubo ketaman, kata yung mga tunganitan no sa giyang ayang da France. Masyaallah. Nagyuto sumpatan tanubo.
partner. Ha? Si Kaki. Naka-auto security ran sa giyang ako. So mga partner, sisita naman to sa giyang liwiran. Liwag yung palasyo, wag yung presidenta no si sa France. At na mililibton mga partner na pala yung kurma. Masyaallah. Dito siya si ko mayaman sa kurma. Ate. Yan na miya ko lang ko nga pirad niya kakuan. Hectares ay ang mga pamumula nila siya mga korma katayo ha pinakamala factory ra na korma yung mga partner kailay niyo yung utapon mga yung marta no si sa Pilipinas sa mga korma na sepa po sa yung France kan na yung utako presidenta no si sa France katay I do anto na punay namata grabe kong mangala yun ang mga time ba may mga partner di ako malapaman na kailangan na malutan na ipawat lagi so piyang ulog mga Amerikano yun ako miyaw na so mga tumutudian so pa kaya ang katayo suldi masyaallah mga time ba may so mga partner factory korma pila nyo atayo mga lagas atayo sirang auto mga worker ran masyaallah ditigiran na factory forma grabe itu din ko mapya pila masyaallah sige na beti berangan na iadar pa piti berangan na yung dap kesukle nagyang forma mga forma nagyang kan kaya may sitakan sutis wala pila niyo dito pa na kailangan ubo pa na pamanabatan no kailangan so masin handmade masyaallah batay ay didala ka wakas kanu senja yung ayawan palasyo yung kami sitanda no batay gira mi ati mo yung uta mga uda korma mga partner na giya seran na iptimba atay mga partner giya auto adun pa na atay mga ko auto wala yung pinakamapuro at security ran yun na auto yung pinilay tanong na nagina ni wala yung presyo ko mapura security ay yung auto presidenta no masyaallah pilay niyo yun na taman road na inilibat siya sa giyang ayadar pa na pala yun na ikurma sutis wallah so yuto katay so na yun ka sigo mga ploras na batano si mga pemisita pero man na sumpatan tanubu assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh